Hey guys, welcome to my channel na guys. Bilyar siguro pangungkap guys bahwa di sa matando ko. Bilyar rin ba? Hoy, jadi saya mau tahu bilyar gini ba nang chika siguro ng gabi. Grabe ka bilyar guys. Atong dugangan guys, ugat maliyok ba siya? Oh, isa gilyo ko. Bilyar gini ayo ba? Grabe ka bilyar oh. Maili siguro ni maili ni ba eh. Ako siguro maili dia na siguro maili ni ko. Hindi kasi kanto ko. Oh, hindi kasi mapukaw. Grabe ka tulog. Ang bilyar ng iring ako. Pero guys, kung saan kanto ko. Oh, ito guys. Gitu ya. Mana mana tolong ko. Tolong koy. Mata na. Aja. Samok ba niya tao ni. Ugo mo kasi akong sweet dream. Matoyab kog iro. Lami na ito na. Tulog balik. Okay, bye guys.